Ang isa pa gid sir kabagay nga nakitaan ko din sa imo leadership ang pagpatahom amat-amat sa aton dira nga police station number 7 daw damo na gina nagmuno nga daw naglain na ang ambience ang imo dira police station captain. Ay sa Xner ko actually pag-abot natin di medyo na-develop naman na din police station number 7 no kahit nagugama din ang ating mga hepe dati. So nag-repainting kita din yung iba niya medyo nag-laway ng pinta. And then ang iba niya mga dilapidated din yung mga parts ng station di pagpunot natin dito. Naging pabakod natin. So nag-dati ka dito din sa dua ka office. Barracks no para natin yung pilisan. And punar alert status nga sila di pahuayan diliman sila sa police station. So ongoing sa subong instruction. Ito help me sa ating mga barangay, no? I-mention natin yapon. Kami siyang number 1 ang barangay Vista Degree, ang barangay Magsilingan, ang barangay Alihis. Ito, every time nga mag-pangahin niya sa ating mga barangay kapitan, hindi sila nagkakamitan sa atin, nakatag sa mga material. So, mga sa kabulan dito matamato natin sa factionary may mga stakeholder man dito sa buong nga nagabuli sa aton nagabunod sila sa pinta kung mga materialis man so niyari makita dito yung mga manpower yung mga training mga public kada paminta sa ating police station kada super medyo na-develop na gitman siya ang ating police station Ang pag-itsindi ko sir, medyo naglain na ang imo nga opisina daw medyo katahom na kuno siling nila kag may mga innovation kapag dira nga daw plano mo i-apply sa police station number 7 na captain. Ano kanino kung may finances ng kita kanina dako dako nang ma-develop na kung kanina kaya limited kita sa ating resources so amo lang ni anay patangumunta lang sa kaya sa ating resources kasi bakit yung pinakalaw ang programa nila sa ating director gusto niya balik yung backup which is ang mga district sectors sa siyudad ng Bacolod pabalik ang secretary sa mga kapulisan so hopefully kung dito base matapos ang tuwig na-establish na siya ang backup condition kaya mo niyang source ang ating maintenance ng mga police station, ang mga pagbakal sa mga mga gamit din sa police station. So, nagpapang mga actionary na mamaterialize yung leadership sa ating city director. Sir, maki-update lang ko sa imo dira nga jail facilities ay kamusta subong sir kay halos ang mga police station lugo problema man isang ilang nga mga priso pala I don't know kung ang imo dira nga jail ay mga priso sir kamusta subong da? Kung sa actionary no naglabot din ato ng priso sa una mga 50 so very congested din siya. Subong ang dito natin nga sa mga 20 so ay nag-limit kita ng bigyan ng 18 ng nililog. Kalingiti ang ibang units, dito sa Lidakot, pinarilit rin sa atin. So, kita subong sa lapit-lapit mga Sudba 30. Pero ang business ng actionary kaya nag-connect naman din sa atin yung business sector na ipa-renovate natin yung facilities. So, nag-extend kita siguro sa pagig ka kwarto para ang ating mga piso na binibigay ang main dormitory pa nagutok na gini tayo so hopefully nagkatila di ang brother ni Mr. Jerry upo lang niyang engineer naging tapos na ito direct so within this month dati kung na-start naman siya ang construction. At ibisan paano sir, mahalog-halogan na sa imong jail facilities na kaya ikaw mismo ganito naluoy ka man na sila sa kagutok to the extent nga kung sa ganito naman ko do inagambol mo na lang ako sa ginapagwa ang iba't ang preso pero hindi nakapusa sir. Kung ganyan nga nakita mo na din action dyan ngayon nakapusa dire kaya may kami dimo so makapalagi ng preso kaya kaluloy naman na sa atong jail guard so amo na siya mga initiative na ginabuhat natin. So, ito ba action ni Rick, yung mga preso, di pwede namin sila sa liberty nila through tao ng sila giyapon.
So, kinanglan sila sa treatment bilang tao ng panyatin kasi sunod sa laye, nakasana lang sila pero tao ng siya po. Sir, kabalo ko ti ang ining problema sa pandemic daw malawig-lawig pagdinig kag ti hindi man malipod nga kamo nga kapulisan isa sa mga frontliners. I don't know sir kung anong mga contribution nyo dahil sa imo area in terms ng COVID-19 program naton Captain. Balik ito nga diri sa police station number 7, Actionary, sa in terms ng COVID-19 subong, patayin ng aton pagpanako, pinagbilagin ng mga nagabayular bilang sa social distancing, not wearing ng face mask, not wearing ng face shield. So, everyday, ang aton ng mga kapulisan, niyaran na sila nga mga apprehension. So, last month kini ng number 1 day police station in terms of apprehension sa sila mga violation. So, subong nga bulan, pagkita ng figure tayo binay pa ng subong. So, matamat natin di papangayon sa atin ng direction kung sila ng ating mga figure na tagaan sa potential sa health protocol actionary. Kakabalo ko sir, ang police station number 7 may part makamudra nga ara sa contact tracing captain, no? Dalit ito natin police station number ni Arnang di Goka Facility. Kung sabihin may mga COVID patient, dalit is buwan na dira. Pero sa contact tracing actionary ko nakita, may ara lang kita din CCQ malak na post. Kung sabihin, kung magtaas ang COVID, inactivate natin siya pag ginagilitan sa police. Kaya importance, ginagataga namin na sa presentation. Pero as of now, may araw na kita ng police na on post. Ginagapang apprehend sila yung mga nagabular sa wintumod natin na bilang violation ng face mask, social distancing, and facial. Actually, yung figure natin, ang running figure na natin, from January na siya to 3 cents subong, ang apprehend ni sa violation ng face mask, yara na sa 812. Ang violation sa face shield, 648. Kaya ang violation sa social distancing, yara na sa 519. So, running data na sa action elect. So, next week, mataas naman na siya. So, at least sir, pasalamat man ta kay good news man para sa inyo kasi daw halos 98% sang BCPO personnel daw halos fully vaccinated na kasi hindi malikawan sa una may mga biktima kaman nga pulis nga naka-COVID-19 hindi ba Captain? Yung actionary no kay dapat kita nga mga kapulisan na fully vaccinated kita kay kita consider as frontliner. So, kung nakakontak kita kakaroon sa mga taong infected pang COVID-19, so bakit hindi kaya sa ating immune system, bakit hindi tama ng maging biktima ba na? Kabalo ka naman actionary, ang test kita ng schooling, nagpa-COVID test kita, ako unang official din sa siyudad sa Bacolod na sa tanan ng mga kapulisan na naging positive sa COVID-19. So, August 18 ko ito na positive. So, siguro sobrang na isa katulik sinirek. Di may mga lisera kaya at least bisan paano naka-survive ba? Sa imo dira sa mga sa police station, anong patakara mo da sir sa mga walk-in lang nga mga reklamo or nagapa-blatter da sir anong mga system nga ginahimo mo sa police station? Bali, ang kritikon natin sa ating police station Cebu, kung magsulod ka, may harap kita na sa washing of hands sa gwa. So, after dinumang gwas, may footbath ng dira, hindi masulod ka sa police station. Pag sunod mo sa police station, may harap kita ng temperature test, kada ang ating duty sentinel, spray niya na kasang alcohol. After which, adto ka na dito sa ating police officer para magpa-record sa mga complaint. So, amo na siyang pasunod sa ating protocol pagsunod sa police station.
ang constant reminder mo guro permi sir sa imong mga tao every time nga mag-command conference ka ti ara kini permi captain. Yung sa generic no, pag hindi ka kasunod sa police station sa buong as directive man sa higher office, tunuay ka sang backtrack. So, kinanglan mo kadto ka diri gali sa police station pagin, mayara ka backtrack para kanan nga nagalibot diri sa Bacolod, na-record na siya kay backtrack itang collective dito sa command center sa NGC. So, amo na siya nga itong patakaran ng generic. Importante siguro sir, tiyan mo na, i-sustain talang ang mga health protocol kag on the parts ng atong kapulisan, tiyan mo na, hindi na sila permi malipat gid sa ilang mga obligasyones, Captain. At so para na-master na nito natin yung mga pulis ang ilang trabaho adlaw-adlaw. So, amo lang na ang atong kumprahin natin makita. So, para yung kita yung mag-ubra sa mga ilikuton mo natin para yung sining pinaka-basic na trabaho. Social distance, at least more than 1 meter. Magamit kita sa face shield, magamit kita sa face mask para mag-save kita pag hindi kita mintik sa virus na yung COVID-19. Plus, ang pagtilipon-tipon, sir, medyo ipaiway tagidanay na mga ang mga bulo birthday party mo, sir, no? So, diri kabalo ka naman generic diri sa area sa police station ng 7. Diri ka tanaaga mo diri ani sa mga nightlife, no? Personal mga restaurant na nagtutulog dira. Nagkakad ko na digani sa police station ng 7 sa mga tagiya, sa mga commercial establishment. Galing lang kasi wala kita mahimo mo ng direktiba sa aton mayor nga bawal na yung mga nanay nila, bawal ang banda. So, kung in-warning na natin sila kung mag-ubra sila ng mga activity tayo sini, kung na naman nga lang sa ilang commercial establishment, ang alam sa tagiya, i-submit dito sa UC. So, karoon na pinalize na sila. Or may lang na pinalize, ibase mo purpit pa ng ilang lisensya. So, medyo masakit-sakit na sa generic. So, ginayo mo na naman sa mga tagiyang sundan sa kananay ang direktiba sa ating syudad para at least hindi naman paminsaraw natin ng ating game sa ating commercial no? So, paminsaraw naman ang kuwanik videos nga syudad sa Bacolod na last year sa ating pagpabaya ka na ano pa rin kinaan magdamo ang COVID sa lugar. So, ano na likuan ka na nga na para kabalo ka naman, nakita mo natin sa media na nagbubulo na itman tutunay kit ng syudad sa Bacolod. So, kagaya ng kita kung gutak generic, kasi kita maniya ko na makabenepisyo. Sa ato nga mga listeners, pag ulang makabuka sa ilasaning radio set sa ato nga bisita mo si Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa police station number 7. Sir, na-interview ko nagligad nga adlaw si Colonel Manuel Placido and very happy siya sa resulta para sa inyo campaign against illegal drugs. Nakitaan niya ang effort sa mga station commanders nato, no? Mga almost 3 million plus from July to August 26 nga kampanya ninyo, no? Dako-dako ini nga accomplishment. Sir, sa area sa police station number 7, maki-update lang ko sa drugs ay kamusta ang sitwasyon sa mga sir sa drugs sa imong area? Dahil kabalo ka naman ng generic, ang lugar sa police station number 7, mayari kita dili dagkod ng mga lugar nga kung sabihin diri niya po ng mga parokyano sa illegal drugs sa pinagko. So, dili sa barangay Mantilingan, identify naman namin mo dira at sa barangay Vistali Creek, dira na lugar kung sabihin ng Mandunga. In terms ng drug apprehension natin ng generic, from present, no, ang January to present, ang apprehension natin, yara na sa 32 ka drug operation yung record natin. So, bukslingon sini, kung divide mo siya sa mga months from January to August, so may ara kitang drug operation every week. Kay 32 ang ating data actionary. Kaga lately, ang pinakadako natin nga drug operation na mutundra sa Barangay Abihis, which is sa highway sa
alihis mo siya road actionary nga more or less nga kung na-apprehend na illegal na droga yara sa 300,000 ang iyang market value. Oo. Kag most likely sa mga prensyon nyo na obserbaran ko, ang kalabanan sa madakpan nyo, naka-apply gidya plea bargaining agreement or if not, may mga background gidya sa drugs, no? Yes, actually, Eric, no, kahit isang previous, nadakot ni sila, no, pag tumahambal mo ng ginagaling na nag-apply ni sila sa plea bargaining. So, gintugot man yung isang korte, hindi naman na natin ma-question. Kung dali na kaya after na nagawa sila sa DNP, kung doon nga isang mga persona, isang provision, kaya mo sila sa trabaho, kasi hamon sila ang ilalabanan ng trabaho is engage sa illegal drugs. So, basically, after magawa sila, para mabuhay sila, na-engage sila sa pagbaligya sa illegal drugs yapon. So, most cases, kung natakpa natin rin, yung isang mga persona, kahit pinakagwa, sila magyapon natin na nadakpa na generic. So, kami, yung gobyerno, lumayari niya yung programa, kailangan sila magwa. Kumbaga, prepare na sila ba lang mag-mingguliwa sa community. So, ang ilang programa siguro natin na natin sa jail at sa iyaman sa gobyerno. Talaga ibigay sa atin niya sa DCPO, as per directive ng higher office, na monitor, pag-apprehend yung mga personal, na patayon baligya sa illegal niya, diba? In spite sa inyo, sir, nga effort, kag consistent ka kampanya sa drugs, pero yet, kung natawon tabla, may mga tao, sir, nga daw, way gapon, kahadlok na madakpan sa pulis na to, no? I mean, way sila madlok, no? Kaya mo na sa kanyari, makonsider mo yung ginatawag ng kapit sa patalim, nag-engage sila sa illegal na drugs para mabuhay. So, ano na yun, may tamahin mo, kaya gina-complain man din sa aton, ang umunidad ng mismo nagatawag, nag-text na municipal bigla po sila nagagawa sa pagkisuhan, nag-engage naman sa illegal drugs. So, iba naman niya sa pulis, pero padayon lang kita yung action-direct na sa atong kampanya kapag pagdakopsin nila kung nagabaligya ang illegal na droga. Ang namin na din, sir, nakita na pala, sir, ang participation sa public. I mean, sila mismo daw amo na naghahatag information sa inyo nga nagresulta sa positive police operation na captain. Yes, actually, Eric, no, kabalo ka naman yan tanong ng mga operations sa kapulisan natin. Why nung kita no, sa ginatawag na bulag fiscal para mabalaan natin ng tanang-tanang yung mga persona na nagabaligya sa illegal na droga sa ating area. Hindi siya mga information is coming from the community kasi na-develop na natin. After which, nga mabala natin yung mga persona nagabaligya, nagigman sa illegal na droga balik. So, amo na yun, nag-anong kita na yun sa pag-conduct sa bypass operation. Kabalo ko, sir, guro, may mga ara pa kamo guro nga mga gina-monitor, kag may mga target personalities pa kamo guro, sir, nga naga-engage na guro sa illegal drugs sa area mo, Captain? Yes, kadamo pag-yapon na generic, every time nagbada, ang ining tatlo ka mga barangay, kaya kita mga listahan niya kung yun ang ginawa. So, ining mga ginawa ng mga listahan, still on validation whether or not wala kasalitaan sa during the paghang newly identified count. So kung nag-surrender man ikaw sa una and then previously pinili ikaw. So ina-monitor na natin actually. Sir, maki-update ako gamay sa campaign ta sa illegal gambling. Kabalo ko, ang gambling do medyo nagtaho-taho lagi mas sa Bacolod ang illegal numbers game. Magluwas ka siguro ang kalabanan nyo batakpan, sir, muna yung mga panahor nga daw sa pangigaron lang, Captain? Yes, actually, no, munang good thing sa business sa Sudan ng Bacolod kay nagdugo-dugid man ng illegal gambling. Huwag na kita sa hayanay ni parin sa una pala. Ano pagid yung bibidubon. So, subong, kaya niyara na kita istilin yung stay naman sa legal gambling din sa Sudan ng Bacolod, sa area sa Negros Occidental. So, ang record natin subong from January to present din sa area sa station number 7, kaya kitang pito ka-apprehension sa illegal gambling. So, napasalamat kita nga binugagmay na lang yung figure subong kumpara sa unang
sarili ng pagparakot sa illegal na gambling. So, almost every week mayroon sa apprehension. So, illegal gambling mayroon kita dito, mga puanisya, mga marahan sa kalabanan. Kasi mayroon kita ka apat ka cockfighting. So, ang cockfighting ang minsan doon, hindi ka madula dito sa lugar kung siya sa Bacolod, is Migos Occidental, kay sa pagtitindi natin nanindan mo na ang hindi natin nga lugar actionary, kung minsan kapital kung sa bulang mo. Oo, so ang bulang, sir, kung kisa hindi maging mapaiway, sir, may gagawat-kawat, gino? May ara din nga, siyempre, kung may hiligtan nga manok sa pinit balay, kung sinigon, maraming ginayang cockfighting. Galing lang nga, pilitan mo na madakot ang mga manok ni nahigtan din ang kagadalan. So, ang ato ni, andak lang kita ng information dissemination, kag naghambang natin, bawal ginagapon ang pagulang. So, ang Sinod ng Bacolod, may araman na sa lugar din designated na kung sabihin gusto nila mag-bulang, no? Parang silang diri sa Guanson, kandira sa may area sa Kahanipol. So, magaling siguro sinirit na kung anong man siguro na online ka lang man ang gambling. So, kamo na actually rin pang record natin, so may kita nga apat ka fighting kag pito ka mga other gambling actually rin. Sir, sa 110 person nato nga kampanya, kamusta ang inyo campaign? So, parte kita diri, hindi na ko man ang atong prehension sa 100 person. Ang most wanted ni nato from January to present, may most wanted kita nga nakakot diri nga apat. So, magambang kita nga most wanted, hindi sa mga persona nakakomit sila sa mga heinous crime. So, apat yun ang atong prehension actually. Kag may ara kita nga 35 ka mga other wanted person nga na-apprehended sa police station number 7 from January to present pa na sa actually. So, may ara pagkita nga apprehension sa mga warrantless arrest actually. May ara siya sa 105. So, ang total natong apprehension sa most wanted, other wanted, kaya yung warrantless arrest from January to present, kaya kita sa 144 actually. So, dako-dako ko sa inyong accomplishment sa wanted person. I don't know, sir, sa aton nga Los Firearms, kamusta yung inyong kampanya? Galiti, diri sa area sa police station number 7, check natin, niyaram naman kita nga na-file lang sang kaso sa mention of inside nun, one isa. So, niyaram man diri nga na-surrender sa Los Firearms, anom ni siya, kag na-surrender man nga exclusive, duwa lang ang sumerik. So far, lubo-lubo na ni siya. So, napasalamat kita nga utay kay kung tapos ang armas, posible na mag-criminal na tabok. At least, do, amo naman ni sir ang permin ninyo nga mga programa kag ginahimo, gid routine nga ginahimo sa atong kapulisan ang mga amo nga sahi sa trabaho. So, sir, magluwas ini sang inyong routine nga mga gawi, kampanya sa illegal activities. Sa subong, sir, sa imo dira area, sa Station 7, ano pa nga mga programa mo na subong nga gina-apply sa imo nga mga personnel, captain? Meron yung programa ni natin, inline man sa programa man mismo sa natin CPNP, no? Biglang cleanliness in run, cleanliness in the office, kaga cleanliness in the community. So, padayo na natin yung himo at reactionary, kagita mismo na galit. So, medyo bulibudlay niya siya, pero nakita mo natin sa mga picto sa different police station, hindi lamang din sa Sidan sa Bacolod, no? Sa DCPO, sa pulo ka mga police station, bisan sa shortness sa resources natin, pero nga po mga kapulisan din sa syudad, nagpaningwa ng naging presentabli ng mga police station natin para hindi lang magkatuloy din yung mga clientele natin sa police station. Nakita nilang ambience nga pinigaling mga police station natin, manami kang presentabli na kag welcome ang atin ng mga complainant actionary. So, nagpasalamat kita sa atin CPNP nga sininga programa na panami natin ng atin ng mga police station din sa syudad sa Bacolod. Kagati ang mga bawal sa pulis naton nga trabaho ti do amo gina-permit gina retreat man ni CPNP captain? Yes, sir, actionary no, baliti kabalo ka naman, mo bawal niya sa police actionary, bawal maging sa illegal gambling, bawal maging sa illegal na droga. Ang subong pa naman, ginugang sa CPNP natin na bawal man ang pulis ni sa iban nga partner. So, kung
kickboy ka nga pulis, kaya mag-prove na iya sa aton nga organisasyon, mas directed na sa aton nga chief-in-pay nga di kakaksun ka. Maganda ko sa bagay, tiduga naman siya mga direktiba, medyo daw reiteration naman ng guro sa aton nga mga kapulisan. No? Anyway, sir, kamusta yung ang observation mo ya sa crimes against property kung sa diri nga ti bulan pakita sang tikiriwi, Captain? Ano pa naman action Eric, no? Subong sa unang tanin po, kung consider din natin ang bulan sa Agosto, consider din nilang 5 muertos. So, tigkiliwi. So, kung tigkiliwi na, ang crime against sa property, nagataka na siya. So, sa record natin din sa police station na number 7, ang prevalent crime din nga nagtaka, mo siya ang best in robbery actionary. Pero ti daw gamay-gamay ko sir, no? I-compare ta last year, no? Medyo nag-strike siya gamay sa mga generic, pero hindi man siya dako compare last year. So, kung na gani, no, ang pag-interpret aning pagdugang sa aton force multiplier, sa aton information dissemination sa mga subdivision of generic, ikabalo ka ang area ng police station number 7, mostly na sa infrastructure kada subdivision. So, hindi tayo nga magkadto nga itong police sa mga commercial, mga infra, hindi na inform natin ng mga tagiyang, kumbaga, security conscious na sila property. Pwede puso salisi, puso o robbery, ang pangawatak generic. So, marami kayo nga itong mga pumuloy yung area dito expensive. Kaya mo na pwede mo nag-spike siya gamay, pero nubo-nubo lang actionary. Sir, kabay pa nga ang aton nga pumuluyo mag-sustain sa inyo dira nga mga programa kag sa anuman nga mga ginapatuman mo dira hopefully nagasunod gid aton nga pumuluyo no sa imo nga nasakupan. Sir, we are running out of time. Dapat po ko tani sa mga pamangkot sa imo pero some other times mag-guest kita liwat diri sa atong nga program. Sir Farnani, before we wind up karon nga hapon, may gusto ka nga i-appeal, may gusto ka nga hingion sa aton nga mga pumuluyo, especialmente sa imo nasakupan dira nga barangay, Captain. Yung action Eric nung ako na pila, no, sa area ni OR sa police station number 7, si police station number 7 padayon sa pagservisyo, no, sa Pumuluyo, covering si area. Kamuno siya ang barangay Magsilingan, barangay Vista Alegre, barangay Aliis. So kami sa police station 7 nag-appeal sa inyo in the fight against criminality, in the fight against illegal drugs. Kinanglan natin ang barangay, kinanglan natin ang komunidad sa pag-cooperate para kuniligid na natin masuppress ni katuligan, mapanubo lang natin. So, kung may mga information kamo dira na may mga illegal activities sa inyong pagkabalay, sa inyong komunidad, ang aton nga police station, may mga hotline na dira na panggiling sa mga subdivisions, sa mga barangay, sa mga commercial establishment, na kung na-block kamo, no, kung mag-report din sa police station, pagis ni mga hotline hinahatag natin, makakommunicate ka mo sa amon, sa mga intelligence natin, sa ato dito mismo dito sa police station number 7 actionary. Ang sa mga nag-support si mo sir, ang mga stakeholder da, may pasalamatan ka? Yes, actionary. So, kastak po siya, no? Siyempre, kabalo naman na sila kung sino na sila ang nag-supporter sa in terms sa mga materials para mag-nami diri ang ating police station. So, hindi ko man kamo may isa hambal diri sa kahanginan, pero kabalo na kamo siya kung sino kamo. Madamo nga salamat kada kabay pang grasya sa Ginoo padayon man no shower sa inyo kada makahatag mo pa sobra hindi lamang sa mga kapulisan diri sa police station number 7 kan sa iban man mismo nga pumuloy at pumuloy sa siyudad sa Bacolod. With that note, ang Action Police Files mag-takop ini temporaryo balik ini next Sunday, same time, same station. Opo diri sa ato mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, kag Broadcast Engineer Oliver Pason. Opo sa aton bisita, my good friend, very workaholic, very energetic at Chief of Police sa Station number 7, my good friend, Police Captain Elimar Bonilla. Ang inyo palatuntunan, magatakop ini. Balik ini next Sunday. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio.